Purihin natin ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid, sa pagkakataong pong ito. Isa na namang makabuluhang Sabado ang kanyang ibinigay sa atin sa pinakabanal na araw. Sa gitna po ng krisis na ito, hindi po ito magiging hadlang upang hindi tayo magsama-sama, upang tayo ay magpasalamat at magpuri sa Kanya. Sa akin pong pinasasalamatan kayo sa inyong pag-iimbita upang maging daluyan ng pagpapala at balita ng ating Panginoong Diyos sa pagkakataong ito. Mga kapatid, aking pong hinihiling at ang aking pong panalangin, sana po kayong lahat ay nasa mga mabuting kalagayan, saan man po kayo. Ngayon, anuman ang inyong ginagawa, sana po tayo ay nasa ilalim ng biyaya ng ating Panginoong Diyos. Aking pong dadalhin sa inyo ang mensahe ng ating Panginoong Diyos na makapagpapalakas ng ating pong pananampalataya sa Kanya habang tayo ay nandito pa rin sa Enhanced Community Quarantine. Ang ating pag-uusapan ngayon ang isang napakahalagang topiko sa Biblia. This is the outrageous grace of God. Kapag pinag-uusapan ang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos, ang usapin tungkol sa biyaya ang siyang pinakamahalagang bagay na nagbabago ng buhay ng isang tao. Really, this is the outrageous grace of God. Tayo po ay sumandaling manalangin. Panginoon naming Diyos, muli po namin inaayahan ng presensya ng banal na Espiritu na sumama po sa amin sa aming pag-aaral na ito. Kinikilala po namin na wala kaming mga kakayahan upang ito'y maunawaan. Ang mga pahina ng Biblia, ang mga katagalan na kasulat dito, kung hindi po dahil sa inyong tulong. Kaya maaari po po, Panginoon, na inyong ipadala ang presensya ng banal na Espiritu at patuloy na ang kapayapaan ng langit ang siyang manahan sa bawat isa sa pakikinig po namin ng salitang ito. Ito ang aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong pag-uusapan ngayon is the outrageous grace of God. And this will focus about the story of Jonah. And today we will not be talking about the big fish, but we will be talking about the story of a big God. Paano ang Diyos nagmamahal sa atin sa pamamagitan po ng istorya ni Jonah ng ating pag-uusapan ngayon. And this is one of my favorite stories sa Biblia na aking pong parating naririnig simula po nung ako ay bata pa. And I came to realize, and aking iniisip habang patuloy itong kinikwento, totoo nga ba talaga na mayroong pangyayari na tunay na ang isang lalaki sa gitna ng napakalakas na bagyo ay itinapon, ang isang lalaki na nakasakay doon sa bangka ay itinapon ng kanyang mga kasama sa dagat at kanyang inirequest na siya'y itapon doon, at pagkatapos ng pangyayaring iyon ay may isang napakalaking isda na sumaklulo sa kanya, siya ay kinain, at pagkatapos siya po ay itinapon doon sa isang lupa sa dry land, hindi na siya nandoon sa dagat makalipas ang 3 araw. Meron bang normal na pangyayari nito, mga kapatid? Yan ang isang question na patuloy na aking nare-realize, naitatanong sa aking sarili. Totoo nga ba na may pangyayaring ganito sa Biblia? Mga kaibigan, ito ang unti-unti nating pag-aaralan ngayon. But speaking of the grace of God, we will be talking about the outrageous grace of God. If you have your Bible, open it in Exodus 34 verse 6. Ang sabi po rito, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. O ito ang isang bagay na ating pong pag-uusapan ngayon, and this is the message of the Lord sa atin ngayon, mga kapatid. Ang ating theme na pag-uusapan natin ngayon is grace is a gift that costs everything to the giver and nothing to the receiver. It is given to those who don't deserve it, barely recognize it, and hardly appreciate it. Yan po ang grace. Pagka pinag-usapan natin ang biyaya, ito ay isang regalo na ibinigay ng Panginoong Diyos sa atin. He gave His all. Lahat ay ibinigay niya sa atin. It cost everything sa nagbigay, pero and the giver, it cost nothing.
the receiver. It is given to those who don't deserve it, barely recognize it, and hardly appreciate it. Yan po ang pinaka-gist ng ating pag-aaral. And this is a clear message of God today, mga kapatid, sa atin. Number one, God is challenging His people not to exalt themselves over others. Isa po yan, mga kapatid. Sapagkat tayong lahat ay makasalanan. Hindi maaaring ang isa ay mabuti, ang isa ay hindi. Ang isa ay nakakalamang, ang isa ay hindi. We are all sinners, and that's the reason why we have a challenge from the Lord today not to exalt ourselves na mas banal tayo kaysa sa iba. Number two, God is so gracious and He is patient to all nations. Walang katulad ang kanyang biyaya. Walang katulad ang kanyang pagpapasensya sa lahat ng bansa. And He is using saved sinners to save sinners. Siya ay gumagamit ng mga makasalanang tao na naligtas upang siya ay magligtas din ng mga makasalanang tao. Mga kapatid, this is the clear messages of the story of Jonah. The story of the big fish. And more importantly, the story of our big God. Mga kapatid, while I am studying this story, I am reading the account of the story of Jonah, aking pong na-realize sa aking sarili that God is more gracious than I am. Ang Diyos ay napakamabiyaya kaysa sa akin. Hindi ako maaaring Diyos sapagkat siya ang totoong Diyos. Siya ay mas maibigin kaysa akin. Bakit? Because He saves people I wouldn't save if I were God. He is more gracious than I am sapagkat kaya niyang iligtas ang mga tao na hindi ko ililigtas kung ako ang Diyos. Pangalawa, He blesses people I wouldn't bless if I were God. Kanyang binibigyan ng biyaya, kanyang binibigyan ng mga pagpapala ang mga taong masama na hindi ko bibigyan ng pagpapala kung ako ang Diyos. He is more gracious than I am because He uses people in His service I wouldn't use if I were God. Ginagamit niya ang mga taong hindi karapat-dapat na anupat kung ako ang Diyos ay hindi ko yan gagamitin. That's the reason why He is really gracious than I am. Number two na aking pong na-realize, we have to accept that grace has two things. Number one, there is nothing we can do to save ourselves. The doctrine of grace, my dear brothers and sisters, ang doktrina ng biyaya ay nagtuturo sa ating tanggapin ang dalawang bagay. Una, wala tayong magagawa upang iligtas ang ating mga sarili. Pangalawa, if God doesn't save us, we will never be saved. Napakahalaga itong tandaan natin, mga kapatid. Una, kahit na anumang gawin natin, wala tayong magagawa. Pangalawa, if God doesn't save us, we will never be saved. In other words, sa isang salita, ang dalawang ito ay maaari nating magbigyan ng conclusion that only God can save all of us. Can save me as a sinner, mga kapatid. Ito po ang facts about the story. Number one, napatunayan ko that the story of Jonah is a true story. Number two, it is not a myth or a legend or saga, fable or parable. Jonah is from Gath-Hepher. This is a little town of northern part of Israel, not far from Nazareth where Jesus was grown. We can date the book about 756 BC during the days of Jeroboam II, the king of Israel. And here comes the calling. If you have your Bible, basahin po natin sa Jonah, chapter 1, verses 1 to 2. One day, the word of the Lord came to Jonah. It says, Jonah, sabi po dito sa verse 1 and 2, the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai, go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. Mga kapatid, ito ang isang challenge na dumating kay Jonah. If you're going to study it carefully,
the words of the Bible, the words from the Lord came to Jonah in a very strong word. Ang sabi, go to the great city of Nineveh and preach against it because its wickedness has come up before me. Hindi siya pupunta doon upang bigyan ng malumanay na balita. Hindi siya pupunta doon upang bigyan ng flattering words ang mga tao sa Nineveh. The great city of Nineveh is being wicked. Sabi doon sa kanyang, is being described by the Bible as a wicked. And Jonah was commanded by God to go to the great city of Nineveh. If you're going to read the phrase, I have put an underline, to preach against it. Nais kong pansinin po ninyo itong sinabi ng ating Panginoong Diyos. Go to Nineveh and preach against it. Nineveh was a capital of Assyria, the most powerful empire in the world in that day. How are you going to preach against the nation or against a city na isang powerful empire during that day? And it stands as a capital of Assyria. And number 2, makikita po natin that Assyrians had a reputation for cruelty that is hard for us to fathom. Cruelty. Their specialty was brutality of a gross and disgusting kind. Ang kanilang talagang specialty is a gross brutality. And disgusting kind. Kapag sila ay pumapatay ng tao, ay hindi lamang ordinaryong pagpatay ang kanilang ginagawa. Ito ay talagang brutality of a gross and disgusting kind, mga kapatid. How are you going to preach in that city? Madali lang natin sisihin si Jonah, mga kapatid. Sapagkat sabihin natin, maaaring siya ay hindi matapang. But kung tayo ang nasa kalagayan ni Jonah, the word came to us at sinabi, go to this place. And you know for a fact that the place is brutal place. Maraming pinapatay. And to top it all, ay kanyang na-realize na ang tao dito, ang bayang ito, ay kalaban ng kanyang sariling bayan. Para patunayan ko po sa inyo kung ano ang pagiging malupit ng Assyrians. When their armies capture the city or a country, unspeakable atrocities will occur. Ano ang mga cruelty na ginagawa ng mga Assyrians? Like skinning people alive. Binabalatan ang tao na buhay. Pangalawa, decapitation. Mutilation, dinudukot ang kanilang dila. Ripping out of the tongues. Yan. Pinupugutan ang ulo, dinudukot ang dila. Decapitation, pinuputol ang bago siya ay pinapatay. Unti-unti pinuputol ang parte ng kanyang katawan. Hinuhugot ang kanyang dila. You can just imagine, they are not just killing the enemy. They are applying cruelty of gross brutality, mga kapatid. Making a pyramid of human heads. Marami silang pinapatay. Piercing the chain with a rope and forcing prisoners to live in kennels like dogs. And all of these things, all of these cruelties are known to Jonah. Now, question. Kung kayo si Jonah, alam mo kung gaano kahirap ang pupuntahan mo. Alam mo kung gaano kahirap ang lugar na pinapupuntahan sa iyo ng ating Panginoong Diyos. And He is very much sure na siya ay maaaring patayin doon, pahirapan, unti-unting putulin ang kanyang katawan sapagkat malinaw na ang kanyang bayan ay kalaban ng bayan na ito. When these words came to Jonah's mind, parang naisip niya, I might be killed in that place if I preach against them. Because ang bili ng Panginoon is not just to preach politely, but to preach against them. Because of the wickedness of people has come up to heaven. Sabi niya, pag ako'y pumunta doon, maaari akong mapatay. Pangalawa,
Hindi kaya pwede na lang patayin yung mga tao ngayon dyan. They have to go to straight to hell para wala nang problema. Total naman they deserve hell. Number 3, Jonah doesn't really understand God's grace, mga kapatid. Sa kanyang isip, patay na lang yan. Huwag nang bigyan ng pagkakataon. Bakit pa ako mag-aaksaya ng panahon dyan? Bakit ko pa ibibigyan ng risk ang aking buhay? Hindi ba, Panginoon, pwedeng patayin na lang yan? This is a clear indication, my dear brothers and sisters, that Jonah doesn't really understand the grace of God. The clear message to all of us this morning, my dear brothers and sisters, is that Jonah in the church ay mayroong parehong trabaho ngayon. Kung si Jonah ay binigyan ng Panginoong Diyos ng commission to go to the land of Nineveh to preach against it, the church is also given this commission to go to the whole world and preach the gospel. Yan ang malaking pagkakapareho ni Jonah at ninyo at ako, mga kapatid. Or as a church, mga kapatid. What qualifies as Nineveh today? Ang pinupuntahan ay Nineveh. Ano naman, mga kapatid, ang Nineveh natin ngayon? Why is it that when Jesus Christ gave us the commission, parang hirap na hirap din tayong pumunta tulad ni Jonah, may pag-aagam-agam, merong panahong iniisip natin, hindi kaya pwedeng sila ay mamatay na lang, sila ay mabigyan na lang ng parusa, sapagkat masama sila. Sa atin ngayon, what qualifies as Nineveh today? Nineveh is whatever pulls you out of your comfort zone. Mga kapatid, sa panahon natin ngayon na meron tayong parehong commission kay Jonah, go and preach to all the nation. Tayo rin ay mayroon pong mga Nineveh ngayon. And number 1, maaaring Nineveh ng ating buhay ang anumang bagay na humihila sa atin palabas sa ating mga tinatawag na comfort zone dahil ayaw natin na magsakripisyo kahit ang Panginoon ay mayroong buong pakiusap sa atin. Nineveh is the place God calls where you don't want to go. Ang Nineveh ay parang mga lugar na sinabi ng Panginoon na puntahan natin, pero ayaw nating puntahan sapagkat hindi tayo komportable tulad ni Jonah. Maaaring iniisip natin, wala namang nakikinig dyan. Wala namang tao dyan na makikinig sa ating mensahe. Yan namang mga taong yan ay mga mayaman. Yan namang mga taong yan ay hindi interesado sa gospel. Lalo na po ngayong may COVID-19, mga kapatid. Merong isang kapatid na lumapit sa akin na nagsabi, Brother Gerald, ano kaya ang gawain natin ngayon? Paano natin maipagpapatuloy ang gawain? Hindi tayo makagalaw. Mga kapatid, if there are times, very appropriate time para tayo ay gumawa para sa Panginoon, yan ay ang panahon ng krisis na ito, mga kapatid. Gamitin natin ang social media, gamitin natin ang lahat ng mga paraan para maipahayag ang pabalita ng Panginoong Diyos. Bakit? Sapagkat sa panahon ng krisis na ito, this is the right time na ang tao ay bukas ang kanilang mga tainga, bukas ang kanilang isip, sila'y nagugulumihan at natatakot, and this is the time na maaari at willing sila na makinig sa pabalita ng ating Panginoong Diyos. There are times na pinapupunta tayo ng ating Panginoong Diyos sa isang lugar na ayaw nating puntahan. That is a Nineveh for us today. Nineveh is a people who have hurt you deeply, and God says, go and give them the message. Maaari ang Nineveh sa ating ngayon, panahon, mga kapatid, ay yung mga taong kaaway natin. Sinaktan tayo, binigyan tayo ng sama ng loob o sakit ng ulo. Pero sabi ng Panginoon, go and preach. Give them my message. Those are Nineveh. In other words, sa lahat ng ito, mga kapatid, kung paano si Jonah ay nagdalawang isip na pumunta sa Nineveh sapagkat alam niyang maaari siyang mamatay doon. Sa panahon natin ngayon, bilang tayo yung mga buhay na Jonah, marami ring Nineveh sa atin. Yung ating mga
mga lugar, mga pangyayari, mga tao na ayaw nating puntahan, but God is giving us a direct message. Go and give them my message. Ano pa? Nineveh is danger. Nineveh is discomfort. Nineveh is whatever you hate that God loves deeply. Yan hindi natin maunawaan. Minsan itinatanong natin sa ating Panginoon, bakit pa kailangan pag-aksaya natin sila ng panahon? Hindi baga sa ating iglesia, mga kapatid, ay pinapanukala natin na magkaroon tayo ng pagdadala ng pabalita sa lugar na ito. Kung minsan makaririnig tayo, bakit dyan sa lugar na yan? Wala dyan. Masamang lugar yan. Walang makikinig dyan. But God loves that place. Kung meron mang lugar na makasalanan, dyan mismo ang gusto ng Panginoong Diyos na tumayo tayo ng isang dambana na magliliwanag upang matapos ang kadiliman sa lugar na yan. That's Nineveh. God is calling us all. Acts of the Apostles, chapter 11. Sinabi po dito, the angel sent to Philip could himself have done the work for the Ethiopian. But this is not God's way of working. It is His plan that men are to work for their fellow men. Mga kapatid, sa experience ni Philip, sana yung anghel kung nakipag-usap kay Philip, nakipag-usap doon sa Ethiopian, sana siya na lang ang magkumbinsi. But that is not the way God wanted to save the sinner. Ang nais niya ay gamitin ang mga dating makasalanang nakatanggap ng pagliligtas nang sa ganon epektibong mapadala ang pabalitang ito. That's the reason why today, my dear brothers and sisters, if you are convinced that once upon a time you are a sinner, once upon a time makasalanan tayo, and then ngayon ay binago ng Panginoon ang ating buhay, ikaw ang pinaka-epektibong manggagawa ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat naranasan mong maging masama, naranasan mong maging hindi ligtas, but because of God's grace, binigyan tayo ng pagkakataon niya, gumawa para sa Kanya. That is the design of God. Acts of the Apostles again, everyone who has received the gospel has been given sacred truth to impart to the world. God's faithful people have always been aggressive missionaries, consecrating the resources to the honor of His name and wisely using their talents for His service. Mga kapatid, ang isang taong niligtas ng ating Panginoon, we have already received the gospel. This is sacred truth, and the objective of this is to impart this truth to the world. Mga kapatid, binigyan tayo. And I would like to tell you today, this is very relevant message of the Lord for us today, that the most appropriate time para tayo ay gumawa para sa Kanya is this time of crisis. The members of God's church, and I would like to believe that all of us are convinced that we are all members of the church of God. Ano sabi? Acts of the Apostles again, are to be zealous of good works. We work separating from worldly ambition in walking in the footsteps of Him who went about doing good, with hearts filled with sympathy and compassion. They are to minister to those in need of help, bringing to sinners a knowledge of Savior's love. Such work calls for laborious effort, but it brings a rich reward. Napakaganda, mga kapatid. This is very important also. Not upon the ordained minister only rests the responsibility of going forth to fulfill the commission. Everyone who received Christ is called to work for salvation of his fellow men. Hindi lamang daw po sa mga ordained ministers ang gawain, but more importantly, we have to remember that we are all involved in this very important thing. Acts of the Apostles, again, it is fatal mistake to suppose that the work of soul saving depends alone upon the minister. Nakakamatay na pagkakamali na isipin natin, mga kapatid, na ang mga pastor lamang ang may gawain upang gawin ito. No. The humble, consecrated believer upon whom the master of the vineyard places a burden of soul is to be given encouragement by the men upon whom the Lord has laid larger responsibilities. This is a calling to all of us.
God really has given us a commission just like the commission of Jonah, mga kapatid. Kaya meron tayong integrated evangelism lifestyle. Meron tayong family-to-family approach. Every one of Christ's redeemed should be a part of this project. We have to show the world the love of God, what He has done for us. This is the revival and reformation of the church, and we are preparing all for heaven. Kaya ngayon hindi tayo nakapunta sa ating mga kanya-kanyang iglesia. Walang problema, mga kapatid, sapagkat meron tayong kanya-kanyang bahay. Maaari tayong magtipon kasama ang ating mga kaibigan, mga cared friend, because of integrated evangelism lifestyle. Because I am fully convinced that the integrated evangelism lifestyle is the final work of the church before Jesus coming. Ano ang response ni Jonah? This is a thing na nais ko na din before tayo magtapos. Verse 3 ng Jonah chapter 1. But Jonah, after hearing the commission of the Lord, after hearing the command of the Lord, sinabi niya, run away from the Lord and headed to Tarsus. He went down to Joppa, where he found a ship bound to the port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarsus to flee from God. Ano ang ginawa? Siya ay tumakas sa Panginoon sa halip na siya ay pumunta sa Nineveh. Ang kanyang sinakyan ay papunta sa Tarsus. I hope nakikita po ninyo ang presentation dito. Narito si Jonah sa Joppa. Ang distansya ng Nineveh, mga kapatid, is only 550 miles to Nineveh. Pero ang distansya ng Tarsus ay 2,500 miles. Pinili niya, mga kapatid, na pumunta sa mas malayong lugar para magkaroon ng disobedience sa ating Panginoong Diyos. Dahil ayaw niyang sumunod. Ang sanay 550 miles sa paglalakbay lamang ay naging 2,500 miles. And this is the truth of running away from God. Often we run from God. We run away from God's plan. We got 3,050 miles gap between God's call and Jonah's desire. Ang pagtanggi sa ating Panginoon, mga kapatid, ay it seems gusto nating shortcut dahil ayaw nating sundin siya. Pero ang problema, kapag gusto nating mag-shortcut, mas lalo tayong napapatagal, mga kapatid. God said, go east. Sabi ni Jonah, I'm going west. And when you disobey God, just like Jonah, he went down 4 times. If you're going to read the Bible in verse 3, he went down to Joppa. He went down into the hole of the ship. He went down into the sea. He went down into the belly of the great fish. That means that when we decide to disobey God, we will went down 4 times. We are going to 4 times. Mga kapatid, it is a statement about what happens when we disobey God's call. Anytime you run from God, you will never go up. You'll always go down. Mga kapatid, when you decide to disobey God, just like Jonah, he went down 4 times. Anytime you run away from God, you will never go up. The tendency always is to go down, mga kapatid. Why did the reluctant prophet run from God? Number 1, he didn't want to go to Nineveh. Why? He didn't care about Nineveh. Number 3, he didn't think God should care about Nineveh. Number 4, he didn't want them to repent. Number 5, he didn't want a God who loved people like that. Ayaw niya pumunta sa Nineveh. Wala siyang pakialam sa Nineveh. Patapos na mamatay na ang mga lahat sa Nineveh. And ayaw niya na ang Diyos ay magmahal ng isang makasalanang tao. Ano ang ginawa ni Jonah? But Jonah ran away. He found a ship going to Tarsus. After paying, papunta siya to Tarsus and he flee from God. Disobeying God, he took the journey going to Tarsus. We have to consider this. It's a long way from Joppa to Tarsus. It's not like
They had a boat leaving for Tarsus every day. Immediately, he found a boat to Tarsus. He paid immediately, mga kapatid. Alam nyo, ang Tarsus ay isang lugar na mas mahirap kaysa sa Nineveh. Galing doon sa port ng Joppa, araw-araw at oras-oras ay merong umaalis na sakyan pang dagat papunta ng Nineveh. Pero bakit nung siya ay pumunta doon, walang sasakyan papunta ng Nineveh, ang sasakyan ay pupunta sa Tarsus? Kaya, he paid immediately. Immediately, he found a boat to Tarsus, mga kapatid. Ano ang lesson dito? Number one, when we decide to disobey God, there is always a boat going to Tarsus. Mga kapatid, when you decide to disobey God, makikita niyo si Jonah, bakit nung papunta siya sa port, gusto niya sanang pumunta sa Nineveh, maaala na siya magsabi sa Panginoon, Panginoon, justified naman yung aking desisyon papunta sa Tarsus. Sapagkat nung pumunta ako sa Joppa, wala namang sakyan papunta ng Nineveh. Ang nandoon, sasakyan papuntang Tarsus. Hindi ba kaya talagang pinapapunta mo ako sa Tarsus? Para bang mas gusto ko itong pumunta Napaboran pa ako, walang sasakyan papunta doon. Mga kapatid. So ngayon papunta na lang ako dito. That's the reason why Satan is just watching us. The lesson here is, when we decide to disobey God, there is always a boat going to Tarsus. And there is always a room for one more passenger. That means that when we decide to run from the Lord, Satan is happy to provide the transportation. Ulitin ko po. When we decide to run from the Lord, when we decide to disobey God, Satan is very much happy to provide a transportation for us. Maaaring sabi ni Jonah, God is calling me to Tarsus. Wala nang sasakyan papunta ng Nineveh. Sa Tarsus meron. Siguro ang Diyos ay papunta doon ang kanyang command sa akin. They need the Lord in Tarsus too. O kung mabalita ako doon sa Tarsus naman they need also the Lord. I prayed for it. I have peace in my heart about this decision. Look at the circumstances. I have a money. The ship is here. It must be God's will. I love Nineveh, but I'm not the right person to reach those people. Many justification because you are deciding to disobey the Lord. I just feel like going to Tarsus is the right thing to do. So, what is the messages today, mga kapatid? Whenever we decide to disobey God, we can always find so many excuses. It is easy to justify wrongdoing by cloaking into religious language, mga kapatid. Maaaring parang tama naman, biblical naman. Because when I decide to disobey God, maaaring ganun, mga kapatid. To Nineveh, this is the severe mercy of the Lord. When the society decides that it doesn't need God, His response is not always to bring out the lightning and thunder. We can run, but we can hide. God was with Jonah every step of the way. Though Jonah tried to leave the Lord never left him. This is a display of the severe mercy of the Lord, the outrageous grace of God. It is the patience of God that allows us to run away. It is the wisdom of God that provides the ship. It is the providence of God that He sends the storm. It is the kindness of God that He sends the great fish. Because the truth is, God will not give up on us. He will use all His mighty power to rescue us. He sends the storm. He sends the big fish. Mga kapatid, this is my final thoughts this morning. You know, God's grace is sufficient. He's calling us to share God's grace. Every step out of the will of God is a downward step. We get away quickly, but we recover slowly. When we decide to turn away from God, Satan is excited to provide us a transportation or a boat. And God will not leave us. He will not give up on us. This is the outrageous grace of God, my dear brothers and sisters. He loves us so much na kahit na tayo ay naglalakad
Gusto ng Panginoon tayo ay pumunta rito, ngunit ang ating mga paa ay dinadala dito tayo sa kabila. Hindi siya tumitigil upang dalhin tayo sa kaligtasan na iniligtas siya. Mga kapatid, iiwanan ko po sa inyo ang mga katagan nito. God is giving us this commission. Gusto niya na sana ang grace na ito ay maintindihan natin. At sa panahong matapos ang COVID-19, gagawin po natin ang dobling effort ng pagdadala ng pabalita ng ang kaligtasan ng ating Panginoong Diyos na natanggap natin. Kung magkaganon, uuwi tayo sa langit na bayan na may kasiyahan sapagkat ginamit niya tayo. Nagtanggap tayo ng biyaya. May the Lord bless us this morning, my dear brothers and sisters.